Huwag kang kikilos! Ano magkikilos? Ano, hindi ako magsasalita? Hindi ako kukurap? Hindi ako hihinga? Hindi pwede? Sige, ibigay mo sa akin lahat na mamahalin mong gamit. Eh, talagang kailangan sabihin mamahalin. Bakit tingin mo mumurahin yung mga gamit ko dito? Ha? Hindi ka lang magnanakaw, matapobre ka pa. Inamata mo. Andyan ba nanay mo? Bakit po? Tungkol sa utang, Umalis po eh. Kahapon pa. nababayaran ko. Ah, pero bumalik na po kanina. Hey Siri, call my girlfriend. You don't have a girlfriend. Kung hindi mo din ako sasagutin, pwede bang sa inyo'y huwag mo na akong papuntahin? Kung sistema natin ay ganun pa din, at least alam ko na kung anong dapat kong gawin. Doing this shit, okay, tagal na. At mga critics ay nagsidual na. Iniluwa ang kanila mga pride. At sa ego ni Andrew, nag-step aside. Mga achievements, di nila makayanan. 17 platinum, di nila masundan. Opo, wag po, wag. Maawa naman kayo sa kanila. Opo, opo, opo. Ano raw sabi? Wrong number.